Ito Dan, let's go. Nakasagalan ni Governor Macho Marcos sa Manotok nga aga tugaw kasag Bismayo kasag Vice Governor iti Los Nottingham masapol iti napanagbasa iti beneg iti legislatura. Kung ati gobernador nabay-idi nga nagabal ang miyembro iti Honda Provincial ginmasken nga i-pasnek na kasi dapay nga may maskan na iti beneg iti measures nga dumanon iti sanggunyan panlalawigan. Yeah, well, baka narinig po ninyo, mag-aaral ako ng konti. So, magbibiyahe po ako next week at mag-aaral ng legislative ng konti kasi hindi na ako marunong sa legislative. Siyempre, nung bukal pa po ako, medyo bata pa po ako, hindi ako aware sa lahat na nangyayari at yung epekto ng mga pinapasa natin doon. Bago pa lang ako sa politika. So, of course, ibang iba ang aking position. Pero I'm going to try to embrace it and of course, tuloy-tuloy pa rin. No? I hope, hindi ako masyadong involved at interfering kay GovStats. But many of the things we started, gusto talaga ituloy. At marami tayong proyekto na hindi pa tapos. Kaya sabi ko kay Vice Gov kahapon, sorry po kayo kasi lahat ng inumpisa ko, tatapusin mo at baka sasabihin ng tao sa'yo yan. So, pero di bali na, ang dami naman namana sa akin ni Sen. Aimee, diba kagaya ng Big Three. But we have many things we still need to finish that we started under my term. Itong Transpo Hub, no, we also just signed for the 4PH dun po sa Stadium. So Stadium, that entire complex will open up, including Inspire. No? So Inspire, 4PH, at yung Transpo Hub. So yung corner na yan ng Luwag City talagang bubukas, luluwag, at magiging busy talaga. Ay sa ti padardaras ti gobernador at ti panakaling pas ti Dum iti Provincial Capital nga patagod pali nga ISOR iti